natin, masyadong mahaba yung tuloy.
Ay na, may kabig din. Ang hirap putasin. Medyo tumigas na siya. Dati malambot na siya eh. Mabaluktot. Ngayon, medyo tumigas na siya. Ano meron? Kaluto. Inuutas ko lang siya kasi meron din may PVC sa loob.
Takot siya. Pinapos ah. Yung nobela niya.
Ayun. Ito, parang ito. Lagyan ko siya ng salamin. Ayun o. Diba? Di pa tapos yan. Kulang pa yan. Mga pantay o. Papantay ko pa yan.